Good afternoon, guys! Happy Wednesday! Hapon na actually. Malapit na mag-4. Kakastart ko lang ng vlog. 3:24 ng hapon. Kakastart ko lang ng vlog kasi tinapos ko yung mga videos na meron ako. Nag-contact din ako kanina after ko maligo kasi nagsusukat-sukat ako ng mga damit para dadalhin natin bukas. So, we're leaving tomorrow, guys. Tomorrow ng gabi kami aalis. So, today, yung gagawin ko is lilinisan ko yung kitchen, dining area, lounge, and then yung kwarto. Kasi kahapon, nilinis ko na yung 2 banyo, at saka yung mga extra rooms, nilinis ko na sila. Kasi inisip ko, kapag nilinis ko siya ngayon, lahat, parang hindi kakayanin ng powers ko. Tapos meron pa akong tinapos na video. Buti na lang, ginawa natin siya kahapon. Kasi kung hindi, mahirapan ako ngayon. Maglilinis na siguro ako dito. Hinuli ko dito kasi magluluto pa kasi, tas madudumihan lang. Kapag nagta-travel talaga kami, I make sure na malinis yung bahay before kami umalis. Kasi ayokong ma-stress pag uwi ko na madumi yung bahay. Never pa naman nangyari na umuwi kami na madumi yung bahay kasi nga mini-make sure ko siya na malinis siya before kami umalis. And it feels really good, guys. As in, promise. Pagdating mo na mabango yung bahay, na malinis, ang ganda sa feeling. Parang, yeah, pagod sa trip, pero nakakawala ng pagod kapag hindi mo naiisiping maglinis ba pag uwi mo. Yung video ko is processing na. Yay! Alam niyo ba yung processing ng video ko? Ang tagal matapos. Umabot ng 1, minsan 2 oras. Like, it will get stuck at like 0% processing. Nang sobrang tagal. Tapos mga 1 hour later, like that's on a bad day ha, like 1 hour, 2 hours later, bigla na lang 99%, tapos magtapos na siya. So, hindi niya pinapakita yung progress niya from 0, like 1 to hindi. 0, tapos 99% agad-agad. Nasanay na ako sa kanya kasi ganyan talaga siya. Anong gagawin ko? Gusto ko kasi ihuli yung kwarto. So, gusto kong ihuli yung kwarto at saka yung dito. Pero ano yung ihuhuli talaga? Kasi yun na lang 2 yung yung kulang. Ito na lang dito at saka yung kwarto. Dito na lang, maglinis na lang tayo dito. Doon ako nag-edit kanina kasi sobrang sakit ng likod ko, guys. And sabi na Dan, dahil yan sa posisyon ng pag-i-edit mo, ilang oras kaya ako nag-i-edit sa isang araw. Tapos araw-araw pa ako nag-i-edit, like Monday to Friday. Dito ako nakaupo, diba, kapag nag-i-edit ako. So parang napapaganon. Kahit na I do my best to like maintain a good posture, char. Pero masakit siya. Tapos sabi ni Dan, itry mo nga mag-edit sa upuan talaga, yung normal na upuan. And I tried sitting here today. Hindi ko inon yung yung massager. Pero nakaupo lang ako dyan. Tapos nag-edit ako. And in fairness, hindi siya masakit. Ayun si Danny Boy. Hello, my love. Hello, babe. Are you going to Kmart Aru today? I forgot all about it, but I can, yes. Yes, can you get me the deodorant, please? The small one, the aloe and cucumber, the green one from Dove. Okay. Yeah, the small one. Not a problem. I can get it for you. Thank you, my love. Oh, you know, got me. Good. Okay, so yung kwarto na lang yung lilinisin ko, no? Actually, lilinisin ko na to dito kasi mas malaki siya kaysa kwarto. You know what? Maglinis na tayo. Okay lang yan. Kapag nadumihan yung sa lutuan na area, nilinisin na lang ulit. Si Dan nilinis niya yung fish tank kahapon. And yung magpapakain sa mga isda while we're gone is yung kapatid niya. Yung kambal niya. Kasi yung kuya niya aalis din. Sabay kami ng kuya niya aalis. Bukas actually din sila aalis. Papunta sila. Sa Paris naman sila. Pero yeah, let's start cleaning, guys. Ay, may papakita pala ako sa inyo. Nakita ko sa TV, sa news actually, na ganito na yung gawin. Ano lang to, guys? Vinegar. Tapos yung mga balat ng mga citrus, like yung tangerine, tangelo na binibili namin, mandarin. Sinisave namin. Ito pa nga, may nakasave pang iba. Hindi ko pa nalagyan ng vinegar. So, yung vinegar, lalagyan mo lang nung balat ng citrus and keep it here for like a week or 2 weeks. It's been sitting here for more than 2 weeks na. Actually, more than a week na. Siguro wala pang 2 weeks. More than a week na. Nung last time na tinry ko siya, mga 1 week later tinry ko siya, medyo strong pa din yung vinegar niya na amoy. Ngayon, try natin. Meron pa din siyang vinegar na amoy. Feeling ko hindi talaga mawawala yung vinegar na amoy. Pero kapag na-wipe mo na siya, nawawala naman siya. Pag nag-ganon ka. And maganda siya kasi very natural. And if it works, cleaning, then perfect, di ba? Hindi na tayo bibili.
ano na lang, suka na lang, tapos maraming citrus kasi bumibili din naman tayo ng prutas. Mag-tea pala tayo, guys. Ito yung Teami Skinny. Dapat umaga siya, pero late na aketch na carried away ako sa pagtatry ng mga damit na susuotin ko sa Korea. Hindi naman siya yung weather niya maganda. Actually, yung weather niya, hindi siya malamig, which is good. Wala kaming colon tea mamayang gabi kasi nag-colon tea kami kagabi. Buti na lang na timing siya na wala mamayang gabi kasi 'di ba bukas yung alis namin. Kung kay Dan, okay lang sa kanya kasi hindi na siya tinatawag. Nasanay na kasi yung sistema niya. Ako tinatawag pa din ako kahit papano. So dapat Teami Skinny sa umaga, tapos Teami Colon sa gabi. Every other night yung Teami Colon. Ito hindi siya yung nagpapatawag ha. Sa akin lang ha kasi na-try ko na ito lang yung iniinom ko. Walang colon tea kasi nga naubusan kami ng colon tea. Ito kasi una na uubos eh. Kasi siya hindi siya ito naka-tea-bags na siya, 'di ba? Yan, konti na lang natira. Kasi share kami ni Dan. Kasi yung buo ilalagay mo sa mug mo. Ito kasi 1 teaspoon. Kapag si Dan nagtitimpla, minsan napapadami, minsan napapakunti. Hindi siya like sumasabay talaga na nauubos yung colon tea, hindi ito sumasabay. Pero dapat ito every morning talaga siya. And then ito, every other night, guys. So again, ito yung nagpapago sa akin, sa experience ko ha. Ito hindi masyado. Like, wala din naman kasi akong problema sa pag-go. Like, hindi ako nag-go araw-araw. Pero, nag-go ako, like, para sa akin, regular naman. Siguro mga 4 to 5 times a week ako gumugo. So, hindi naman siya, like, constipated ako. Hindi naman. Pero, talaga, napapansin ko na kapag umiinom ako ng colon tea, kinukot ko talaga yung tiyan mo, tapos napapagaw ka talaga. Parang napapilit kang magpagaw ba. Yeah, pero ito hindi. Sa akin lang ha. Kasi yung iba, nagpapagaw to sa kanila. Meron akong code, rhaze25. You will get 25% off kapag nag-order kayo, guys. Ililive ko yung link sa description box. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you. Bigla ang lakad, guys. Hey, Google. Volume 5%. Nag-text si Kati Maganda. Coco. Ayoko ng Coco. Pupunta kami kina Love. Tinawagan ko si Dan. Check ko kung sasama siya. And sama naman siya. Sabi niya pa uwi na daw siya. Mga 45 minutes daw nasa bahay na siya. So sana matapos natin itong linis natin, guys, in 45 minutes. Kaya ba natin to? Kaya natin to.
mag-vacuum. Update sa panglinis. Okay siya. Hindi nga lang siya epektibo sa like yung mga stubborn na mga kapag natuluan ng like sabaw ng ulam, 'di ba? Parang meron siyang like stain ng konti yung ano, yung counter. Hindi siya basta-basta nakukuha nung ito yung gamit ko. So kailangan ko ng tulong ng aking multi-purpose spray. And sa glass, hindi din siya maganda sa glass, guys. Hindi niya napapalabas yung kintab ng glass. So, kinailangan ko pa din gamitin yung glass cleaner. So, okay siya kung like smooth lang yung surface, wala yung, yun nga, yung mga stain. Pero kapag may mga stain, kailangan ko pa din ng tulong ng iba. Tapos na tayo dito. Yung kailangan ko na lang linisin is yung kwarto namin. Yung sa ensuite na, linis ko na din yun kahapon. So, that's all done. Yung kwarto na lang talaga. Okay lang yung kwarto kasi wipe-wipe lang naman tsaka vacuum. Yun lang naman. Yay! Pwede ko yung gawin bukas. Before tayo umalis. Kasi nga, gabi pa naman yung flight. Kasi si Dan, darating na din yun soon. Ayoko naman na pagdating niya, naglilinis pa ako. So, at least tapos na tayo. Ililigpit ko lang yung mga ginamit ko. And then, get ready. Grabe, wala man lang akong time mag-ayos. Palabas na kami, guys. Punta kami muna kay Mart kasi hindi siya dumaan sa kay Mart kanina. Para, ano, bumili ng ano ko, deodorant. Tapos, bibili din kami ng bulaklak. Tapos, diretso na kami. Nagpalit na ako ng top kasi sabi ni Dan, lalamigin ka mamaya. Ang init. Ang sun nakatutok sa akin. Pero baka mamaya nga lumamig. Tapos na kami, guys. In and out lang kami. Bumili kami ng flowers. Ito, ang cute. Ganda. Parang lavender kulay. Ayan. And then we got Coke as well. Where's the Coke? At the back? At the back. We got Pringles. Mga snacks. Cheetos. And we got my dove. Yun lang. Punta tayo kina Love. Medyo may kalayuan yun. So, medyo mahaba yung biyahe. Tapos ano pa? Traffic. Dito na kami, guys. Wow! Naliligaw siya, Day. Sagutin mo na yan. Ipakita ko rin mo sa'yo. Guys, ano ba yan? Pag may mga pinagdadaanan na kayo, guys, tingnan mo naman sila. Wait, Ayun pa pala, oh. tulog ka na. Sagutin mo na kasi. Papa! Lalami na! Yung grocery namin para sa whole week, meron din. Ano siya? Uy, ano siya? Sabi niya, kaninong bahay to? Wait. Hello! Yeah, I did. When I was there, I was like, no! Over. Overdive. Over. Nagluluto siya. Oo, eh. Nagluluto siya. Ito, para daw to sa niluluto niya. At saka yan. Meron pa dun. Thank you. Ang dulas naman ito. Ito na, guys, ang pagkain. May pansit, may nilagang baka, at pork hack. Maniwala kayo sa akin, pork hack yan. Thank you, love. Thank you for coming, guys. Thank you, my love. Inano na kasi lalaki, guys. Uy. Ano? Ano tawag yan, Day? Ansa? Pinito comfortable. Pinifeel comfortable daw. Alis na kami, guys. Emotionally drained. Char. Ano sabi mo kay Dan? Uy, good luck. Ang tagal niya nakarating doon Pwede eh. na nahihirapan din tayo. Nahihirapan siya. 5 days ako walang work. So 5 days Naka-leave kasi siya. walang English. Alis na kami, bye, Day. Bye, guys. Thank you so much. Enjoy Korea. Thank you. Korea. Opa. Opa Gangnam Style. Opa. Thank you, love. Thank you, Mark. Enjoy Korea, guys. Enjoy Thank you. Thank you very much. Salubungan nyo na lang kaming opa, ha? Opa. Ayun pa yung opa ba yun? Opa. Bahay na kami, guys. Ito yung sitwasyon. Yan yung prepare ko na kanina para ipack na. Eh, meron nga tayong bigla ang lakad. So, ngayon ko siya ipapack. Yung kay Dan, nandun sa kabilang kwarto. Kunin lang natin lahat. Lagyan na natin doon para isahan na. Ito, ano, nakaprepare na. Sabi ko, ilagay lang dito kasi nilalagay niya sa floor. Tapos naiinis ako kasi bakit nilalagay sa ano? Sabi ko dito ilagay. Ayan. So, ito yung dadalhin namin. Isa sa akin, isa kay Dan. Hindi ko sure kung dadalhin namin to. Kasi parang hindi kailangan. Pero just in case dadalhin namin siya, hand carry namin yan.
And then, ito yung hand carry ni Dan. And ito yung mga naglaglagan na socks nung kinuha ko yung mga damit ni Dan. Okay. Itong bag na to, nag-last talaga to sa amin. Sa, ano to, binili ni Dan? Divisoria. Ito, okay, ito yung itsura niya. Maganda siya kasi meron siyang lalagyan ng laptop sa loob. So, meron siyang ganito ba? Meron siyang, wait. Meron siyang compartment dito na malalagay mo yung laptop mo. Padded kasi siya. Dadalhin ni Dan yung computer niya. I mean, yung laptop niya. Tapos dadalhin ko din yung MacBook ko. Alright. So, ang gagawin ko is, I'm not sure if I can fit one luggage in. Kasi kung ma-fit ko yung isang luggage sa isa, ganun yung gagawin ko. Tingnan ko nga. Kasi kasya naman lahat ng gamit namin sa isa eh. Parang 30 kilograms ata kami each. So, tingnan ko. Feeling ko magka-size lang tong dalawa. So, parang kailangan talaga dalawa yung ano namin, dalhin namin. Yeah, na. Dalawa talaga. Dito ilalagay ko lahat nung kay Dan. Kasi nakapack na siya eh. So, yung ginagawa ko para mas madali is nilalagay ko siya sa mga ganito, guys. Tapos, meron din akong ganito. Mas organized kasi kapag may mga ganito ka. So, dito ilalagay yung mga sapatos. So, meron akong dadalhin. Yung dadalhin ko, ano lang, yung slides ko, which, yun yung isusuot ko sa airport. And then, may pa-dinner kasi. So, ito susuotin ko sa dinner. Sandals lang siya na may heels na maliit lang or maikli lang. And then, I'm just gonna bring my Converse as well, yung sneakers. And then, si Dan, yung dalawang shoes yung dadalhin niya. So, slides dun yung susutin niya bukas. So, hindi na niya kailangan ipack yun kasi susutin niya. Yun, at saka, ito, dalawang shoes. Tapos na yung kay Dan. Ito lang yung kay Dan, guys. Ito, at saka ito. Yun lang. At saka yung dalawang pairs of shoes. Yun lang. Tapos na yung kay Dan. Boy, ang bilis-bilis lang. Lagay na natin yung dyan mamaya. Yung akin, so yung pa-dinner namin susuotin ko to. Yung blazer. Yan. Maganda siya kasi hindi na siya kailangan i-iron. Kasi hindi siya kusot. So, fold mo lang siyang ganyan. Ay, wait sa. Kailangan ko pala siyang tahiin ng konti. Kasi yung sa likod niya, ito yung likod niya eh. Hindi ko alam kung nakikita niyo ng maayos. Parang natastas yung tahi dito. So, hindi siya naka-fold kasi natastas yung tahi. Tatahiin ko lang yan. Sobrang dali lang yan. Gagawin ko yan ngayon. Yung kulang ko na lang is yung isusuot ko sa airport pabalik, tsaka yung mga undergarments ko. Joke lang pala guys, sabi ko kanina lalagyan siya ng sapatos, hindi ito lalagyan ng sapatos, ito yung lalagyan ng mga undergarments. So dito yung bra, tapos pwede mo ilagay dito yung mga panty mo. Ito yung lalagyan ng sapatos na sinasabi ko kanina. Yan. So magkakasya yung kay Dan at tsaka yung akin. Kasi tigdadalawa lang naman eh. Ayan, kasyang-kasya. Yan, ito kay Dan, ito yung akin. Lagay na natin dito. Guys, I took a break from packing. Nag-skincare lang ako kasi may lumabas. Nakakaloka. Kanina meron siya yung parang pus, puti. After ko mag-wash, nawala naman yung pus. Pero nilagyan ko siya ng Mario Badescu. And dadalhin ko to sa trip. Kasi, tingnan nyo, nakakaloka no. Lumalabas sila kapag may paparating akong trip or during the trip. Meron ako dito. Ito yung lalagyan ng toiletries ko. Lagay ko lang to dito para hindi ko siya makalimutan. Tapos yung mga ginamit ko kanina na hindi ko na gagamitin bukas kasi maliligo pa ako bukas before kami umalis. Yung mga pang nighttime routine, kasi during the day ako maliligo, nilalagay ko na dito. Like yung eye cream ko, sa gabi ko lang siya nilalagay. Baka makalimutan ko siya bukas kasi nga hindi ko siya gagamitin bukas. Nilagay ko na siya dito. Tapos yung sa eyelashes ko ganun. And yung sa lips ko din kasi lagi ko nakakalimutan. Yung dala-dala ko is yung Laneige
Special Care Lip Sleeping Mask. Mabango to. Berry. Ito yung nasa lips ko ngayon. Kakagamit ko lang sa kanya, so konti lang. Parang nails ko lang. Guys, umaga na. 12:18 na ng umaga. Tapos na ako. Well, for now, tapos na. Yung kailangan ko na lang ipack is makeup, skincare, at saka yung mga gadgets. So, chargers, laptop. Yung laptop ni Dan, wala kasi dito. Nandun daw sa work. So, dadalhin niya yun bukas pagbalik niya dito. Ano pa ba kailangan? Parang yun na ata. Parang yun na ata. Na-prepare ko na yung mga ano namin, adapter namin. So, sa Korea pala, ganito pala. Tapos, dito na lang ilagay yung sa USB. Pero yung mga charger ng MacBook, nung ano ni Dan, wala kami nung adapter nun. Meron ako nun ni universal adapter, pero hindi ko alam kung nasaan na. Parang nabili ko ata to sa eBay, hindi ko na matandaan. Pero marami siyang heads. So, iba-iba yung heads niya. Bali, universal din siya. Papalitan mo lang yung head niya sa specific country na pupuntahan mo. Hindi ako nagmask today kasi meron tayong tinitreat na pimple dyan. Sana maayos siya. Anyway, yun na yung vlog. Sana guys nagustuhan nyo. Sakit na naman ang likod ko. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Be good. Bye. Mwah.